Hi guys, welcome back Alimi Online. Diretso muna tayo saglit dito sa website natin. Ano? Alam nyo guys, itong ating content ngayon is itong 1996. Alam nyo, nag-iisang 1996 na 1 piso BSP series coin. Nag-iisa lang talaga ito, pero guys, libu-libong piso ang katumbas nitong coin natin. Pero titignan muna natin ngayon dito sa namistano kung gaano kataas ang vintage nito. Alam ko common lang itong 1996 eh, no? At sa akin yung pagkakalam itong 1996 ay likas pong meron siyang mint mark, no? Meron pong mint mark yan. At ako'y nagtataka kung bakit itong 1 piso na aking hawak ginamitan ko na po ng lente, ginamitan ko na ng dalawang lente na yung ginamit ko. Talagang wala po ako makitang mint mark. Walang kabakas-bakas. Ayan po ang ipakikita ko sa inyo. Bago lang tayo doon tumuloy, no? Ito 30%. Napaka-common nga po ng bariyang ito 1996. At sa record nga po ng numista at comments, wala po akong nakita comments doon na may ginawang 1996 na without mint mark. So lahat po ng 1996 ay meron pong mint mark. Kaya ito pong ating hawak, pakikita ko sa inyo. Patutunayan ko sa inyo. Kaya tumuto po kayo guys, tapusin nyo ang video para masagap ang informasyon ng buong buo. Okay, tuloy na natin ang ating content. Ito po. Meron akong example dito, 1995, kasi pakikita ko yung mint mark niya. Pero bago yan, ito, pakilala ko muna sa inyo si Blackie. Siya po ang bantay sa ating mga coins pag tayo ay gumagawa ng content. So, i-welcome niya siya. No? So, ito guys. Ito po yung 1 piso 1996 na aking sinasabi. At tignan muna natin siya ng aktualan, yung walang lente. No? Ayan o guys, wala po kayong makikita ng mint mark. Kahit hindi na po kagandahan ng isang coins na 1 piso. Pag tingnan nyo guys, may bakas pa rin po dapat yan ng mint mark. Kasi kahit kiskisin nyo yan, no? Pag kiniskis nyo naman yan, mahalata na talagang sinadya na mawala ang mint mark. Pero po ito, kahit luma na ito, ay talagang wala eh. So ito, gamitan natin siya ng lente. Ito po yung lente na pamana sa akin ni Kuya Serapin. Patayin natin yung ilaw para mas maganda ang ating pagkilatis. Zoom! Ayan. Ano masasabi nyo guys? Usong pa natin yan para mas maganda. Ayan o. Dapat sa mga gantong pagkakataon pa lang guys, makikita nyo na po dapat yung mint mark niya doon sa dulo, yung sa kanto na yun, ano? Yan, dyan nakalagay ang mint mark ng 1 piso eh. Kaso ni aninag o bakas, wala po talaga. Kita nyo po. Tingnan natin sa ibang angulo. Ayan. Oh, wala eh. Buksan natin yung ilaw. So wala talaga. Kasi kung meron niya mint mark or nabura man lang siya, meron pa rin niya maiiwang bakas. Hindi po ba? Oh. So wala po talaga guys eh. Pero subukan pa rin natin gamitan ng alien technology yan, yung super zoom natin, para makita natin. Pero bago natin gawin yung guys, tignan muna natin itong isang example 1995 na merong mint mark. Talasan nyo yung mga mata guys. Ayan o. Kahit hindi pa po kinuklose at maaaninag mo na talaga yung mint mark, kung meron nga talaga mint mark. Kagaya nitong 1995 na ito, about good lang ang condition niya eh. Pero kahit hindi pa natin masyadong zoom, kita niya na agad yung mint mark. Kahit medyo may tama na siya, di po ba? Ayan o. Kahit malayo, kitang-kita niyo po na mayroong mint mark. Tayo natin yung ilaw. Ayan o. O, kita di ba? Naaaninag po siya na mayroon po siyang mint mark. Ayan. Kitang-kita niyo po yung hugis ng mint mark ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan po, sa kanto na yun. O, di po ba? So, ayan. Gamitan natin ang matinding technology to. Okay guys, ito ang ating 1996. So, gamitan natin ang voice command. Alright, zoom in. Ayan. Kita nyo guys, wala po talaga mint mark eh. Hindi naman po tayo nag umagawa ng
kon dito, no, no, para lang makagawa ng content. At talaga pang matagal na ako na pong hawak itong 1996 na ito, eh. Kaya lang ako kamakailan lang ako nagkaroon ng lente, no. At talagang matagal ko na rin gustong makita ng malapitan ito. Kaya ayan, talagang napatunayan ko na rin na talagang wala nga po talaga siyang fitmer. So, ganito guys, napaka-rare po ito, no. Sa mga collector po dyan na makakapanood nito, ano pong masasabi nyo dito? Kailangan ko po ang inyong kooperasyon. Sana mag-comment po kayo dito kung ano po ang masasabi nyo dito sa ating 1996. So ayan, zoom in. Ayan po. Dapat po ang pwesto ng meat bag niyan, dito nyo na po makikita yan, sa kanto na yan. So wala nga po talaga, diba guys? So pinagpipilitan ko sa inyo at gusto ko pong hingi ng inyong mga opinion dito kung ano ba talaga ang inyong masasabi. Kasi wala nga po talaga siyang meat bag. Paulit-ulit ko nga, ano. Isusumpa natin yan. Zoom in. Ayan guys, super close up na po. Hindi po ba? Wala na talaga, eh. Alam niyo guys, sa totoo lang, hirap na ako dito. So, please mag-comment po kayo. Kailangan ko po ng opinion nyo, dahil kailangan ko po ng makakausap, ano, about dito sa 1996 na walang midmark. Super rare po nito guys, pag nagkataon, hindi man ganun kaganda na ang kondisyon nito. Eh, napaka-valuable po nito. Kung bibigyan ko ito ng value para sa akin guys, 100,000 to. Popost ko sa EB ito ng 100,000, pwede po yun. Kasi bilang isang may hawak at may-ari ng bariya, hindi po yun joke, ano, pwede po yun. Pero siyempre, yung tansyahin mo naman kung mayroon bang bibili sa harga ng halaga. No? Sa eBay kasi galaw, pag nag-post ka sa eBay, medyo mataas. Kasi mayroon po talagang mga ilang-ilang bumibili dyan, lalo mga sa ibang bansa, ni mga foreigner na coin collector dyan. Pag nalaman nila yan na talagang at nakakuha nila impormasyon about sa coin, bibilihin po nila yan. Ganun po yung guys. Okay, zoom out. O ayan. So ano pong din masasabi niya sa ating alien technology, napakagaling po, di ba? Napakahusay po. Ah guys, binibigyan ko lang po ng kulay ang ating mga content. Binibigyan ko lang po ng kulay ang ating mga pangongolekta. Alam nyo guys, kami po mga coin collector at vlogger po guys, kahit pa paano, hindi naman din malalaman ng karamihan tao na mayroon po pang ganyan, ano. So kahit pa paano, nakakatulong po yan sila sa atin. Kasi yung iba natutong mga koleksyon dahil din na rin po sa mga coin collector at vlogger. So magpasalamat po tayo sa kanila. So huwag na po natin naisipin yung mga negative. Maging positive lang po tayo kasi ito pong pangongolekta na mga bariya ay napakaganda pong libangan. Wala po masama dito. So ayun guys, ang ganyan lang po ating content. Maraming salamat po. Hanggang sa muli guys. At mag-join na po kayo sa ating channel. Until next time, I'm out.